kwarto namin dahil ang alam nyo ang ating nyo, ayaw na ayaw sa mabaho! Shot lang. Siyempre mga ading ko, tapos ko nang pinakita sa inyo ang aming mga grocery. Punta naman tayo dito sa kabila. Ikot ka ulit ng ganyan. Oh, diba? Andito na tayo agad-agad. Patganan! Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Sabi nga ni Sarah Geronimo. So ayun, isang bungan pa lang. Pinggan na agad-agad yung andyan. O, saan ka pa? Ay, nako. Talaga naman. O, napaka-organize talaga niyan. Yan. Malinis na malinis. Ay, nako. Nakakaloka ang aming room. O, di ba? Meron din tissue dyan, nakalagay dyan. Siyempre, pampunas-punas yan. Oh, yung mga green-minded dyan. Hindi pampunas ng anong nasa isip ninyo. Pampunas yan ng mga pawis ganyan. O, pag tumutulo-tulo ang inyong pawis. Lalo na ngayon, tag-init. Pati nga ang kili-kili, basa na rin. Ganyan talaga, oo. Ganyan talaga ang buhay. Ano? Eh, posible naman yung mga iba dyan, hindi basa ang kili-kili. Ah, sus! Aminin nyo na dahil hindi ako nag-iisa. So, ayun na nga. Oh, kung mapapansin nyo, may toothbrush din kami doon. Eh, kasi nga, ayaw talaga namin ilagay yung toothbrush namin doon sa may CR namin. Kasi nga, sabi nila, hindi daw maganda kasi mga bacteria, ganyan, kumakapit, tak, ganyan daw yan. Kaya tinatanggal namin, lalagay na lang namin dito sa kwarto namin yan. Oh, kung makikita nyo din sa taas. O, diba? O, yan. O, diba ang gulo? Tapos na tayo sa banda dito. Tara, umikot ulit tayo ng ganyan! O, diba? Andito pa rin tayo sa side na to. Dito pa tayo sa side. So, ayun nga, makikita ninyo, diba? Marami kaming mga laruan dyan. Oo, yan, mga sapatos. Mga kung ano-ano na yan. Oo, diba? Yan, dyan. Siyempre, andyan din ang aming mga picture. Yan, kung makikita ninyo. Nakikita nyo ba? O kung hindi nyo nakikita, never mind na lang ulit. Siyempre mga adik ko, papagita ko na sa inyo kung nasaan nakalagay ang aming mga sapatos. Kung makikita nyo yung white na yan, oo, dyan mismo. Yan mismo yon. Ilalagay ng sapatos namin. At kung bubuksan ninyo yan, kailangan nyo din oh, diba? Nagbukas agad-agad. Ganun ka-high-tech. Makita nyo naman siguro dito sa room namin. Ganyan talaga ka-organize ang atin ninyo. Ano? Oh, kitang-kita nyo naman, diba? Malinis na malinis. A few inches later. Siyempre, alam nyo naman na yun. Diyan talaga ako natutulog. Every day, every night, and every single day. Ano daw yun? Oo, dyan nga mismo. Hindi naman siya kalakihan, hindi naman siya kaluwangan. Tamang-tama lang. Ay, nako. So, yun na nga yun. At mga aling ko, dito din ako nagaganyan, no? Ganyan, paikot-ikot, ganyan. Oh, diba? Ang sarap sa feeling ng nakahiga. At syempre mga aling ko, hindi din naman mawawala ang TV. May TV din kami dyan. Oo, may electric fan din kaming maliit dyan kung nakikita ninyo. Yan, ganyan lang naman. Ganito lang talaga ang room namin, ha? Huwag na kayo mag-expect ng kung ano-ano dyan kagandahan dahil hindi kami mayaman. Ang atin nyo ay isang pobre lamang na tao. Ano, simple lang ang buhay namin. Ganito lang, masaya na kami. Enjoy. Meanwhile. At syempre, dito naman tayo sa side na to. Kung makikita ninyo, may isa na namang pinto dyan. Oo. Dito, nakatago ang aming closet! O, tara na, buksan na natin. Itulak mo lang siyang ganyan. O, ganyan lang. Oo, diba? Nagbukas na agad-agad. Ganun ka-high-tech dito sa kwarto namin. Oo. O, tara, dito, ipakita ko na sa inyo. Alin na kayo dito sa aming closet. Kung makikita ninyo, yan. O, diba? Ang gulo talaga niyan. Puro basura yan. Puro mga istak na hindi mo
naman yung mga yan. Tapos dito naman sa baba, ayan, kung makikita ninyo, ayan. Ito, lalagyan ng damit, ganyan. Wala namang pagbabago dito eh. O kung gusto niyo makita na naman ang aming closet! Tapos, dito sa side na to, ganun din. Marami din, syempre, marami din mga kalat-kalat dyan. Kung ano-anong mga nakalagay dyan, ganun. Hayaan na lang, huwag niyo na lang pansinin. Mag-bash na lang kayo ng mag-bash kung gusto niyo. Laitin niyo ang aming room. I don't care. Ipapakita ko sa inyo ang aking closet! Ito na ngayon, bubuksan ko na. Ayan. So, wala namang kalaman-laman gaano. Ganyan lang siya. Ayan. O, kung makikita niyo, ayaw pa magbuka. Ayan ang aking closet. Tadadadadan! Konti lang naman ang aking mga gamit. Dahil si ate ninyo ay hindi naman mahilig bili ng mga gamit na mamamahal. O di kaya kung ano-ano. Dahil nga, mga ading. O, patayin na natin ang ilaw. Dahil nga mga ading, si ate ninyo ay wala namang ganong gatong. Pobre lang kasi kami. 2,000 years later.